Tawagin ko yung mga isda. Ito ba yun? Pisi. Yan, narinig tayo. Meron na isa. Oh, yun oh. Narinig yung tawag ng mga kabi. Hello mga kabi, good morning. So, maaga tayo ngayon. Naset up ko na yung ating net. Tingnan natin kung ano yung nahuli natin. Tingnan natin kung may sumabit na. What's up mga kahabi. Ito na yung net natin. Sinet up na natin. Alas 4 pa lang, nandito na ako. Yan, mga kahabi, yung net ko mahaba. Yan oh. Yun. Gandun sa dulo. Yan. Yun, hanggang doon. Ano ba yung setup nating net? Nasa 400 meters. Ang ganda na naman ng dagat mga kahabi. Walang maliliit lang ang halon. Sana meron tayong mahuling isda. Good morning, good morning. Yan, papalabas na ang araw. Pangalawang setup na natin to. Tingnan natin kung may isda. Lawang ko. Tingnan natin kung may isda mga kahabi. Oh, mayroong isa. Dalawa. Ayan. Ayan mga kahabi. Yun tayo nahuli oh. Talakitok. Ayan, talakitok. So mga kahabi, parang tatlo natin tong area dito sa spot natin. Ayan natin. Hindi ko pala dito. Sabitan pa. Ang daming isda. Oh, ang daming isda. Sabi ko ang kabi. Ang daming isda. Tingnan nyo naman. Ito ko sa inyo. Yan. Yan. Yun, meron ko isa. Oh, ayan pa mga kahabi. Meron. Talakitok, ito pa. Yan. Yan. Ito ang isda na yan mga kahabi. Talakitok. Pitasin na natin yung mga kahabi kasi baka pitasin pa ng alimango, ng kasag. Wala tayo. Baka kunin pa ng mga kasag. Yan. Ito yung huli natin mga kahabi. Kunin na natin yung. Yan. Ito na yung huli ko mga kahabi. Yan na. Meron na tayong puhunan. Tingnan natin yung kabilang dulo ng ating lambat. Ay! Meron naman tayo pang ulam. Puro talakitok. Ito na sa tabi. Hindi natin agad na itabi. Nakalabas na yung mga isda.
Video kasi ng video. Hindi na nasikaso yung dulo. Ito mo, nasa tabi na. So may tendency yung lumabas yung mga isda mga kahabi. Yung nakulong natin. Pag hindi natin to tinabi sa pangpang. Kasi yung isda, kita na nila yung ating net kasi maliwanag na. So maghahanap sila ng labasan. Tingnan natin ngayon kung ano yung sumabit dito sa kabilang dulo. Nakita nyo may flashlight pa ako. Kasi nga for real, nandito na ako, diba? Sabi ko sa inyo, agahan ko. Ayan. Hindi pa ako nakapagkape. Hindi na ako nakapagkape. Kaya sobrang excited ko na samahan kayo. May na lang ako magkakape, mga 2 tasa na. Ito yung sumabit dito. Yung sumabit dito. Mukhang damo lang ang sumabit dito. Tawagin ko kaya mga isda. Ito ba yun? Pisi. Yan, narinig tayo. Meron na ito. Ayun, narinig yung tawag mga kahabi. Tingnan natin kung meron pa. Pisi. Hindi na puto. Yun kasi yung problema ng makahabi pag hindi mo agad pinitas yung isda o kinuha yung sumabit na isda sa net. Ang dami ng ano dito, yung tawag namin dito kumukumo. Yun yung sumisira ng net ko. Kasi pag bago pa yung net ko, halos met na yung tingin ko. Kasi pag umakit yung kumukumo o yung kasag sa net, talagang pinupunit niya kasi kinukuha niya yung isda. Patabi natin para kulong natin yung mga isda. So abangan nyo mga kahabi kasi papablish ko yung paggawa natin ng bagong net. Kasi magpapagawa na ako ng bagong net. Dami ng punet nitong net ko. Siguro yung isda ayaw na lumapit sa net ko kasi ang dami ng punet. Tangit na daw. Magpapagawa ako ng bagong net. So bumili na ako sa Naga. So yan, papakita ko sa inyo kung sino yung gumagawa ng net ko at kung paano ito ginagawa, ano yung mga ginagamit namin sa paggawa ng net. Yan, turo ko sa inyo. Ito nyo, tarakita ko. Yan, ito yung tarakitok mga tabi. Nakakuha naman ako ng mga yung piraso. Yan, dami-dami yung huli natin. Dami tayong pang ulam. Tabi, yan o. Balik pa. Hindi pa sumasabit. Yan mga tabi, nahulog pa. Yan. Pakita ko sa inyo mga tabi yung sinasabi ko sa inyo. Yun. Ito ang kumukumo mga kahabi. Yan, pag sumabi ito sa net mo, yan, tingnan nyo naman laki ng ano yan, agat, sipit. Yun yung ngutay nito.
Inunguta-nguta nito ang net ko. Itapon ko na lang. Yan mga kahabi, pakita ko sa inyo yung palad. Yan, uwi na tayo mga kahabi. Kunin natin yung nilagyan natin ng net. So meron din pang ulam kahit pa paano. Tingnan natin yung mga kapwa natin mandaragat kung ano yung huli nila. Pag sila. Tingnan natin kung anong huli nila ng isda. Go man. Matambaka. Dengan buraw. Sulbon hapon. Yan, tingnan natin yung huli ng ating kasama. Yan din yung huli niya, talakitok din. Yan, may bagaong. Salamat sa mga nanonood at sa ating mga subscribers. Ito ang naman yung ano pa nito. Kasi meron naman siyang pang ulam may isda. Paborito kasi ng anak ko yung ano, yung isda talaga. Nasanay siya kasi laging may huli ako, so yun yung lagi niyang inuulam. Kaya kusiduhin natin to kasi masarap yung kusido nito, pakalunggay kasi presko pa. Yan yung huli natin mga kakabi. Talakitok, usos, may isang putol, pinutol ng kumukumo. Ayan, kusiduhin natin ito mamaya pag uwi. Ayan mga kabi, uwi na tayo. So thank you sa inyong panonood. Subscribe sa aking channel. Yan, bye. Yan yung huli natin. Anong gusto mo luto? Ay! Anong gusto mo luto natin yan? Hindi naligo yung fish? Hindi naligo yung fish? Ulam mo yan? Yan mga kabi, kusiduhin natin ito ngayong huli nating isda. Pakulo na tayo ng tubig, sibuyas at may sili. Ilagyan na natin itong isda. Yan, sarap nito kasi fresh na fresh yung isda natin, manamis-namis yan. Kuloy na lang natin ng konting oras, tapos lalagyan natin yung malunggay. Yan, lagyan natin ng konting asin, pampaasim. Wala kasing bunga yung kalamansi natin. Lagyan na natin itong malunggay. Yan, sarap na nito mga kahabi. Meron ng kalunggay. Pakulan lang natin ng konting oras para hindi malabsak yung ating kalunggay. Huwag na natin takpan. Yan, luto na yung ating kusido. Kusidong talakitok. Yan. Sarap yung kusido, anak. Vicky boy. Higop kang sabaw ha. Ay, sabaw na ito sa rice. Banana. Kasi malamot yung banana at